1, 2, 3. Nandito kami ngayon. Pahinga ng boss mo. Wala kasi kami yung shy vloggers. Ano ba ito kasi? Parang ghost hunting episode. Tatry kami ng... Ang hina talaga ng boses mo. Parang hindi yan normal speaking voice. Try mo yung normal speaking voice. Ganito. So... So, ang na-try natin, para mag-iba naman, isang nakaluwagluwag at isang medyo nakaluwagluwag. Ito yung medyo nakaluwag-luwag. Ito yung nakaluwag-luwag na restaurant. Tapos mamaya pupunta kami sa isang medyo nakaluwag-luwag. Or pwedeng grepa. Sa bahay mo na lang, ganyan. Excuse me? Wow! Parang elevator. Wala ka maisip na ano tuloy. Hindi ako pretty today. Kasi ginakabahan si Toñet. Kasi siya yung vlogger. Meron kami mga production staff na kasama namin uubos ng pagkain. Yes. Pakita natin mamaya sa... So yung mga in-order na namin ay hamachi in namjim sauce, 48-hour beef short rib curry. So kita-kits tayo in 2 days. Sun and raw egg. Tom Yum Classic, good for 2 persons. Seafood fried rice. Right. Ayun, bago ko sa energy mo ngayon. It's giving tagpulan. Anyway, so yung Songtay, si Chef George din yung may-ari. Tapos, ang tagal ko na kasi naghahanap ng isang tiny restaurants na masasarapan talaga ako ng bongga-bongga. And ito yung Songtay. So pumunta kami ngayon, lunch to, pero pumunta kami at 2 p.m., 1:30 p.m. kasi usually, kapag pumunta kayo dito ng 12 noon at saka 7 p.m., yung actual lunch time and dinner time, mga 2 hours kayo mag-wait, waiting time 2 hours. So pag pumunta kayo ng 7 p.m., makakakain kayo 9 p.m. Pero ang tip namin sa inyo, pumunta kayo ng 3 to 5 p.m. kasi yun yung walang tao. Pero nagulat kami, puno. Actually, yung napag-usapan namin, 2 p.m. Pero nag-request si Toñet ng 1 p.m. daw kami mag-start. So, nandito na kami ni Cris ng 1:15, kasi nauna 0. Pero yung Toñet, wala pa rin kahit nag-message na siya ng on the way na siya. Tapos cut to, kulot. Uy, sorry, ako lang to. Ayan, natapatik yung una naming order. Ang una naming order. Ito na yung una namin order. Thank you, kuya. I-review mo muna yung ano nila, menu. So, okay yung menu yan kasi Richard ka. Waterproof. Talaga ba? Sige nga, try mo buhusan ng tubig. Waterproof yan. Kasi actually, naalala ko, ito yung ginamit kong tayo. Tapos papakita natin kapag 7 p.m. meron mga upuan sa labas. Ganun level. Parang Ay, yung waiting. Kahit umuulan, te? Parang feel health. So may ABS. Tapos may free drinks. Gumawa na sila ng gano'n. Minsan, bibigyan ka na nila ng, pag ka na yun, parang nakikita nila, ano ba yan? So, umakting kayo. So, ang gagawin, pagdating nyo dito, tapos may pula, iwan nyo yung pangalan nyo. Tapos, number. Pero, hindi na sila tumatawag. So, parang kailangan, within the area lang kayo. Siguro, pa-ear cleaning muna kayo, or mag-away kayo ng jowa mo, lakad-lakad kayo dito sa mga scout Torino, scouts, ginawa natin dati ni Jake. Malakad mo na. Alin? Kami ni Ro, tsaka ni Raid, dumating kami dito, 8:30. Pagdating ni Raid, parang number 8 siya, or 9, parang gano'n. So, ang tagal pa. Dapat after namin kumain ng dinner, saka pa lang kami iinom. So, ang nangyari, binaliktad na lang namin. Uminom muna kami bago kami nag-sometime. Pagdating dito, sobrang sarap lalo. Kung naalala nyo sa kwento ni Toñet, dito sa Morato, dito sila naglakad ni Row nung heartbroken. Hindi sa Morato, sa ABS. Morato rin yun, di ba? No, it's inside. Mother Ignacio. Well, adjacent. Pakita mo, Wego. Papuntang Morato. Yun yung time na heartbroken si Ro, pero heartbroken siya kasi hindi naman naging sila. Titikman na yan. Are you ready? Hindi ganyan gumamit ng chopsticks. Tama. Order nito. Ako ni Miro. Sige. Ikaw? Ako pala. Ano yung mga marirecommend na pagkain sa Bangkok mismo? O sa Thailand in general? Mango tree.
Hello, Jim. Wait lang, isang comment ko pala dito. Hindi talaga sila panabigay ng serving spoon. Pero, I don't mind. Baka yung iba kasi they mind. Ako, I don't mind. Dala na lang kayong sarili nyo. Kapag hindi ka tayo na. Gusto siya marirecommend ko kay Mrs. Maria. Miss lang. Miss Maria. Mrs. Miss. Miss? Miss lang. Nag-divorce na. Pero yung Miss Maria and Mr. Singh, si Gagan. So, isa siyang parang top-rated chef siya na yung Gagan na restaurant na kinainan ni JP before it closed down. Consecutive year siyang #1. Wow. Tapos, ito ka na nga. Not-close bigla. So, hindi malamang si Danan. Walang alarm, walang anything. Bigla niya close. As in, may mga tao pa doon. Close niya. Hanggang ngayon nandun pa rin sa loob. Andun din si Rasha Fox. Sino ko tao hanggang ngayon nandun sila sa loob. Nag-inos nila yung Dagan. Walang alarm, walang anything. Nung time na closed yung Dagan. So, nagulat lahat kasi top-rated restaurant na consecutive years na #1 siya. So, bakit mo siya ibigay i-close? Very profitable naman. Pero anyway, hindi ko na alam yung chismis doon. So, kung may alam na may chismis, papi. Hindi, ang sabi daw kasi, dahil nga nung bumaba yung rating nila, parang lumayo muna siya for a bit, ganyan. Para magnilay-nilay, ganyan. Tapos, cut to this year, balik uli sila sa pagiging top sa Bangkok. Ano, magkwento ba ako? Kain mo? Sabay. Nung time na close yung Dagat, nag-open siya ng restaurant, pero hindi super fine dining. It's a tasting menu. So yung Gagan, di ba na-try mo na yung Gagan? Yes. Yung JP yung Gagan. It's so expensive. So expensive. It's like at least 20,000 pesos per head. I'm sure hindi pa dito yung tubig doon. Hindi. Oo. Aperol Spritz. Spritz? Spritz. Spritz. Wala naman laman yan? As in? Okay. Okay. Double check pa muna. Yes, sir. Thank you, kuya. So habang wala yung Gagan, nagtayo si Chef Gagan ng parang more casual restaurant. So yun yung Miss Maria. Before I think Mrs. Maria, pero I think naghiwalay na. Sorry. Miss Maria and Mr. Singh na nasa Bangkok. Na meron na ring branches sa iba. May Singapore. Tama, Singapore. Meron branches. So ano siya, fusion siya. Kasi two cultures na fusion. Kasi yung asawa niya, si Gagan ay Indian. Yes. Tama ba? Yung asawa niya ay Singaporean ata. a woman. Yeah. Well, she's a woman, so she can be anything she wants. Mexican and Indian. Mexican din yan, kasi asawa niya Mexican. Oo. Tapos, makikita mo doon sa buong lugar na it was made with love. Diba, from the menu, yung menu na doon yung love story nila. From the interior. Ganda ng interior. Very Mexican yung interior. It's very makulay, very loud. Pero ramdam mo yung love sa lang, medyo maanghang lang talaga yung pagkain. Pero ang sarap ni... Ngayon, bumalik na yung Dagat. Bumalik na. Number 1 na ulit yung Dagat. Tama ba? In Asia? Bangkok. In Bangkok. Yeah. Huh? Yung masarap na pad thai. Masarap na pad thai. Thai daw, hindi Thai. As in Thai. You pronounce it without that H. Ha. It's Thailand. It's Thai. Yes. Thai part. So it's silent H. Hindi ko alam ba't nila panilagay yung H. Oo. Silent din naman. Hindi ko gets talaga yung mga sinasilent na mga letters. Samtay, yes. Kunwari yung sam, bakit may E? Hindi ko talaga gets. Like linguistics is hard. Whatever lessons kaya muna tayo, matinintay natin. Isa pang may silent ay Southern. Saturn? Southern. Walang I don't pronounce letter O. So it's Southern. Southern Luzon. Southernmost part. Nagkakaroon ng O pag south. Pag South. So baka mamaya sabihin nyo South Cotabato Huwag kayong tama. South. South Cotabato. South Cotabato. Kasi sinabi sa wala ko itong podcast. Sabi Kimi, Emilu. So letter H ng Thailand. Were you silent or were you silenced? Isa pang may
May silent. May silent letter. Ang it's in the tip of my tongue. Ano? Wait lang. Ay, ang isa. Ano? Ang isa may Ano? Pedapets. Dahil nandito na rin tayo sa grammar lessons with Antoinette Jadaone. Ano yung mga talagang nagki-cringe ka sa mga kabataan ngayon? Kunwari mga nalang, mga ganyan. Sige. Sige ha. Ito na, tada! Nakakatawa si Toñet. Di ba kapag maglalabas kami ng episodes, tapos, ayun na yung mango sticky rice. Si Kuya naman, abala dyan. Dito nag-uusap kami. Sorry po. Taray, just like a waterfalls. So, di ba kapag maglalabas kami ng episode, kailangan muna namin siyang i-check. So, madalas sa madalas, ang unang nakakapag-comment si Toñet kasi siya yung walang ginagawa talaga. Jobless. So, madalas sa mga comment ni Toñet doon, yung mga balarila lessons. At least, di ba, ako yung tipong nagbabalarila lesson. Sinasabi ko mali to. Sinasabi ko kung bakit siya mali. Parang hindi. Parang minsan, paulit-ulit na lang, ha? Kasi minsan po karang beses na yung nalang ginagawa ng one word. Bakit ba? Gusto niyo yung nalang pati. Kasi may ginagawang one word. Yung nalang, walang nalang one word. So nalang, two words siya, na tsaka lang. Hindi siya nalang, okay? Hindi naman makakabawas sa pagkatao nyo kapag naglalagay kayo ng ano. Ay, hindi ka namin na video. Ang sarap. Okay. Quote me on this. It's delicious. Ikaw naman, Cris. Ang sarap ng coconut. Nakapiga lang ng Nagbilang pa. Pinakakalit. Quote me on this. It's magnificent. So, balik tayo sa nalang. Ayaw. Two words yung panini. Walang one word na panini. Okay. Unless pangalan siya ng tao. Even worse. Ito even worse. Yung padin. Oh yes. Ito ang tatandaan nyo, guys. Yung rin, din, raw daw. Gagamitin lang yung R kapag vowel yung sinusundan na letter. So, malapatinig, white double. Yes, malapatinig. Sorry, taga-Bulacan si Chris. Ibig sabihin ng malapatinig, kunyari, you pronounce it like a vowel. So kapag ganon, ang gagamitin nyo, letter R. Mababaw ba? Yun, mababa. Ang galing. Ang galing. Kasi yung W, kahit consonant siya, it's pronounced like a vowel. Yes. Kasi may nakita nga ako sa Facebook na parang, kailan ba ginagamit yung yung raw o daw? Nasa mood kasi yan. Nasa mood. Nasa mood kasi yan. Ayan, so habang umunguya ka, ano ang nang at nang? You can quote me. Ang sarap. Next time yung nangat na. Ha? Next time na. Ibang content. Hirap eh. May theatrics daw. Sino ngayon sasayaw, kuya? Bro, ano po? Kahit ako na sir. Ah, talaga? Oo. Then mix ko lang po yung egg. Oo. Sabi. Muusok, hindi yan props. Thank you, ma'am. Thank you, kuya. So, itong next na in-order namin ay Tom Yum. Tom Yum Classic. So, may isang nag-request sa Zoom na isang ka-eme na VVIP. Sabi niya, paano mag-bill out ang nakaluwagluwag direct? Okay. Toñet, please do the honors. Ganito mag-bill out ang nakaluwag-luwag. Ate, bill out. Yes. So, ngayon po, chine-check na ng ating DTI representative yung bill.
Ayan na. Are you ready? Ito na yung bill.